Kita mo to? Puro plano to. Ako nga pala si Engineer Brian. Engineer Brian. Ako nga pala si Engineer Baak. Kung ikaw maraming plano sa buhay, ako wala. Ito, bakla. Kaya pala hindi natuloy yung kasal niyo eh. Huwag mo akong subukan, baka tirahin ko yung puwit mo. Hindi, mas pimpinangan mo na. Wampain na po ya. Nalagamit ah. Buti ka na kailangan tinapoy ng kastuyod. First class ato eh. First class. Bito ka ti baboy. Utak. Nice. Hindi masang baak. Kasam-itab. Hindi ka mapal. Kapalak ko ma. Hindi tinay mas nga kanan. Sige, paspasam. Masobra mata. Baka grayuma ka. Kitam ni Franz Kinanjaw. Sumsumro agad ikaw dan nag-uubing dapay. Kao may exercise na giday. Ay, kasdeya. Kaya papada kami mit nga awan exercise na giday. Di sa marunong mitain. Kuna. Lang, nag-ubingak pa lang. Alang nga nagkagaut na kon. Talaga kasta naman exercise yaw. Siya kita tultulado. Hindi ka rin nabi exercise ko. Sa boli man tabagbaga mo. Natatipaglaingam. Kapaya. May agaraw. Dapat pa over ko no ka. Sabay tira sa trash. Pasok. Partakam kit di ditata. Dapapananta. Manditag kakwarta. Norte talang tugtugaw. Papananta man ay. Mga anak pa ilang. Tapay laglebor di daya. Tanong ko. Kakwartata mo eh. Jakay tilibor. Na skill ko. Saka man jakay nga kadwa ka. Baon ka mga baon. Ate mo pa. Puruman. Siyempre, alamit na dumati sa usaw ata. No, maday ka alaw na mabanog. Nice. Kada dumati sa kay sobra. Sug. Ay! Ang takit din. Ate mo. Mga pala kaming tao. Korta Jane, madi ka nagsadot. Pangan. Sayang nga tayo. Pero man. Sibuyas. Nagutog ka talaga. Brian, kamusta naman yung trabaho mo? Eto, ang hirap pala maging engineer. Daming lupang sinusukatan. Buti ka pa. Ganda ng trabaho mo. May asawa ka na ba? Wala pa nga eh. Ikaw? Muntik na. Pero hindi natuloy. Buti na lang. Buti na lang talaga. May pag-asa pa ako. Anong ibig mong sabihin? Alam mo na yun. Alam mo naman na matagal na kitang gusto. Since high school pa lang tayo. Tagal na nun ah. Hanggang ngayon ba, may gusto ka pa rin sa akin? Siyempre naman. First love never die nga. Mariam Diba? natin eh. O ikaw. Ba't mo kinakausap si Maria? Bakit? May masama ba? Sino ba itong mga to, Maria? Siya nga pala yung mapapangasawa ko sana. Pero hindi natuloy. Siya ba? Halatang hindi nakapag-aaral ah. Oo, bakit? Ikaw, nakapag-aral ka ba? Oo. Kita mo to? Puro plano to. Ako nga pala si Engineer Brian. Engineer Brian. Ako nga pala si Engineer Baak. Kung ikaw maraming plano sa buhay, ako wala. Tumpak. Buti na lang, Maria. Hindi mo na pangasawa to. Lakas ng tama eh. Kaya nga eh. Sinong malakas ang tama? Baka gusto mong tamaan ka sa akin, huwag mong sabihin matangkad ka. Oo nga. Alam mo, ganyan talaga yung isip ng walang pinag-aralan eh. Nagtatapang-tapangan. Huwag mong sabihin may pinag-aralan ka, tsaka huwag mong lahatin. Kaya nga. Porke nakapag-aral ka, pwede mo na kami pag-aralan. Baka vulcanizing kayo mukha mo. Tama na. Huwag mo na silang patulan. Sisira buhay mo sa mga yan. Masisira yung buhay mo dyan. Nung tumira ka nga sa bahay, ang ganda ng buhay mo. Ala Disney Princess, na may kasamang palainom. Nice. Kaya nga nagsisisi ako ngayon eh. Hindi na lang sana ako pumunta sa bahay mo. Ba't ikaw lang ang nagsisisi?
Nagsisisi din naman ako kung bakit kita pinatuloy sa bahay. Alam mo, Maria, I don't like to waste my time for meaningless relationship. Nice. Correct. Ano ibig sabihin natin, Bak? Ang kalaman ka nagputpudot, nag-i-English ka man eh. Papapudutin natin ulo. Puro lagbabasa ate kilikili ko. Baka daang lit mo na. Ang liit. Ano Bars. Bakit? Lalakas naman ng mga tama ng mga to. Sinabi ko naman na sa'yo eh. Kaya wag mo nang papatulan. Bakit, Maria? Nililigawan ka ba tao? Pakialam mo, Kuya Andres. Pinapakialaman ba kita? Hindi. Bakit ganyan ka naman na? Ba't ang sungit mo? Pakialam mo din. Isa ka pa. Bakla. Ito, bakla. Kaya pala hindi natuloy yung kasal niyo eh. Ako, bakla! Huwag mo akong subukan. Baka tirahin ko yung puwit mo. Tara na nga. Kilala ko yan. Pag sinabi niyan, gagawin yan. Slap boy. Okay si Sabam, pepesin bagam, tiram jubot na. Sumulagam tadu man sakit ti ubot ko. Para maturo ka titiraam. Kisong tirong marating iwat ko. Ukis ti sabam, maramit kong hort kanya maday. Kinagnisit a kimut mo. Kapaya mo nga nang isit kimot ka. La, siguro titiram ti ubot ko ya. Tirahin niya bagbagam. Tama langin. Ano pa, pampanon? Okay si Sabam na itong taon. Mang titira ti ubot to.